Wait, Bem. Ayusin natin yung ano. May matama ka dito, matama ka. Naka-live na, Dad. Hello? Wait, naayos ko. Pagmamahal ko. Wait, naayos ko. Di ako pwede magpakita. I like it. You like what? Daddy's painting. That is painting what? This one. What's that? I don't know. You don't know that's Tindahan. What? You stay here. Here. What's your name? What's your name? No, don't do that. What's your name first? What's your name? What's your name? Ariel. Dad, it's against the light. Ano yan? So yan, Against the light eh. update lang po tayo sa ano, Shout out sa 2 million viewers. sa ating ginagawa for today. Isa na naman pong Hindi po ako magpapakita dahil ako po ay may sakit. Naka-sick leave po ako. May sakit si Mrs. Dobrosper. abangan niyo po kung kanino po ito mapupunta. Nilagay ko nga sa thumbnail eh. Nay Erlinda. Wag na naman. Sinabi pa nga abangan. Sinabi na pala kung kanino mapupunta. So ayan, sana po, Excuse me. sana mapalago niyo po itong magiging Daddy, negosyo na. magandang pintura mo. Anak, come here. Okay, mami. Ayan po, shout out po sa inyo. Say shout out. Say happy birthday. No, greet at Tita Butchay happy birthday. Come on. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Butchay. Ate Boots, Hindi naman nanonood. Mapapanood niya to. happy birthday sa'yo. Stay safe. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ano masama doon, di ba? Ayan. Ang baho. Anak, pumasok ka sa loob. Amoy ng puto. Ilap ito sa akin. Ayan. Shout out kay Tita Butchay tuloy. Kay Ate Boots. Ayan, so sana po mapalago po niya ito ng maayos. Kasi sobrang malaking tulong po ito para sa kanila. So, and syempre papagandahin natin para wala. Pa yan. Hindi, pinipinturahan ko po ng primer para po iwas kalawang. Kasi po, Daddy! ito po is made of ano po ito? Daddy! Mga tubular, Daddy! so lahat po siya bakal. Pero Daddy! magaan po. Yes, Anak. Ito lang yung binili mo? Yeah. What the? What's that? I don't know. Dad, nahihilo na ako. This. Lagyan mo lang dyan. Sabi na kasi. Nakulo ko to si Bayang. Nahihilo na ako. Sa akin naman. Sa akin naman, Mami. I need my phone. Si Daddy ay nagpipintura. Ano ka? Let's Daddy! Wait, baby, I'm busy. Sorry, Daddy. It's okay, baby. shout out my 1 million viewers. Mommy, you're pink. You're pink. Pink for you. I don't like it, ma'am. It's sweet. Daddy, for you, green. Wow, yan is so sweet. Thank you. You're a I very have sweet to. girl. Where did you buy this? You bought this alone? Ikaw, ha? Don't go there alone, baby. This Okay? is mine. Anak, don't go outside.
Hindi. Against the light kasi dad ang dilim. Wala akong paglagyan. Baho na ba? Ayan, sa mga kumakain po dyan, happy lunchtime po sa inyo lahat. Wait, What the? don't say that, anak. Iusog ko na lang ito doon. Buti pa. Daddy, Daddy. Daddy, what is that? Hmm? What is that? It's a food cart. It's a food cart? Yeah. No, don't touch it. Ooh, I like the food cart. You like the food cart. Go there. It's cutie. It's cute. Bird. Food store. Ano nagawa niya? Food store? Food stall? Store? So, tas nakahawak lang ako dito. Yup. Gagi, nahihilo na ako. Anak, can you get the chair? The brown chair, please. Please. Ayaw sumunod. Anak, please. Okay. Thank you. Tsaka, eto po, sa mga nasa pong magpagawa ng ganitong food cart. Shout out kay Pai Arnold na nasa kabilang kanto. Dad, Ow. Shout out po sa gumawa nito. Sobrang matibay and hindi po siya ganong mabigat and may mga gulong din po ito. pinakuha ko nga para mapaglagyan ng ano. And lahat po ng gulong niya may ano po siya, may lock. Kaya talagang itutulak na lang ito. Hindi po siya mabigat. Anak, kinuha ko nga yan para mapaglagyan natin. Daddy. Yan, kasi nakakahilo eh. What is that, Daddy? Okay. Ay, dad, yung ano mo. Hey! Yang, don't touch it yan. Ha? Hello! Why are you so beautiful? Wait, I'll get my chip. Maumpog ka. Say happy birthday, Tita Butchay. Happy birthday, Ate Butchay. Say happy birthday. Sing happy birthday. Here's my chip. Yak, nakikita yung ipin mo. Ew! And. No. Ang pangit. Ay, sorry yung ano. It's right here. Pinturan natin para di siya kalawangin. Shoutout po kay Ate Boots from Houston, Texas. Hindi. Tulog na yun. Ilang ba viewers mo? 2 million. Siya po yung nag-sponsor ng cart ni na Erlinda. So, shoutout. She's shoutout celebrating po kay- her birthday today sa Pilipinas and tomorrow sa Houston, Texas. Nahilo ako, Dad. Uy, nak! Don't throw Please it. don't do that. Yana, that's not nice. This is my baby. I see you. Now, Pag isa pa yung turahan, kakalawangin ko eh. Tanghaling tapat kasi. Wala naman nanonood ngayon. Yang! Si, dumikit na yung paint. Nak! Yan na. Get inside na. Dali na. I don't want. Happy lunchtime sa lahat. Sakit ng ulo ko, di. Huh! That's so close. Iyak! Tapos yung ano po, yung bubong, pipinturahan natin to ng ano, pinturahan natin to ng yellow.
Para makulay ang tindahan. Makulay ang May buhay. Erlinda. Anak! Ang safe na lang. Yana, huwag kang makulit. Daddy, you mix yellow and you Bakit mix yellow nag-blur? and red and you turn orange. Don't touch it, ha? Stay away from the paint. Yan. Anak, dito ka lang please. Ay, isa lang part yung nagpo-fold. So, shadow na mabigat daw, sabi ni Arnold. Magaan lang yan. Hindi, I mean nung, kasi, di ba, ang gusto ko sana magpapa-extend yung ano. Sabi niya masyado na daw mabigat. Hindi, magaan nga. Hindi nga, kung na-extend nga yung ano, si Daddy. Ah, Daddy's funny. Daddy's funny. This is Daddy. Daddy. Daddy, look at you. Babe, ang ingay mo. Say hi to our viewers, baby. Daddy. Say hi. Daddy. Hi, Daddy. Go to all the viewers. Say hi. Say hi, come on. Ikaw what? Gusto ko naman kita ang self ko, si Daddy lang. Ikaw ang makita, hindi ako pwede magpakita, Mami's messy. Ako gusto ko Oh, magpakita. ito, okay, sige. Sige, ito the prospect ng kulit. Say hi. Yung nakikita ka. Tingnan yan eh. No! Wait lang, linisan ko lang ng screen. Mommy, Yes. water. Can you say please? Please get water. Say it properly. Please get water. Please, Mami. I love you. I love you. Ababu. May expression mo na, ababu. Daddy, hindi mo pa lang kumakain yan. Yan mo, makulit. Baka hindi ka pa kumakain. Puro ka ng chips. Inom na. Show this side naman. Ayos mo yung camera. Nakaya na yung camera. Haha, mine is camera. What's your name first? What's your name? Don't do that. What the? You're showing your teeth. Yeah. Sira-sira yung teeth. Mommy, Si Daddy na yung camera. no! Eh? I want camera. Yeah, ang kulit na ito. Baka kayo magsama ni Anthony. Ang butil orado. Alis mo makulit. Mm. Mm. Mm.
You want? Nahilo ako. You want? Ah, sorry. Okay lang ako pala ng primer niya. Walang yellow, Dad? Meron, no? Ayun eh. Yung pinapakita mo yung ito lang. Nakaya na yung camera. Ano kaya? Wala tayong view. Ano kasi? Ha? Mm. Tadi alam ko pala mo sa dyan sa atop. Ba't mo alam? Marites ka kasi ano? Na, ay, lobat. Lobat ako. Oo, nakikita ko. Stop na natin nun. Tignan mo lang nga. Yun na lang sa'yo. Wait lang. Akala ko po